Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM, hindi porket may malaking bagay na nawala sa'yo, ay gagawa ka na ng isang bagay na makakasakit sa taong mahal mo. Ako nga pala si Jerwin, 34 years old, tiga Pasig. May trabaho ako, Mayora Iska Morena. Pero aaminin ko, hindi ako perpektong tao. Tulad nyo, may mga pagkakamali rin ako sa buhay. Pero naniniwala akong lahat tayo ay may pag-asa na magbago at maitama ang kung anumang pagkakamali na nagawa natin. Kaya ang hinihiling ko lang, sana ay laliman nyo ang pangunawa nyo. At maging patas naman sana kayo sa akin habang pinapakinggan nyo ang aking kwento. Sigurado ako, maraming mga kalalakihan ang pinagdaraanan din kung ano man ang nangyari sa akin. Kaya wag na lang tayong magmalinis. Sana ay may matutunan na lang kayo pagkatapos nyong mapakinggan ito. Jerwin, pasok! Wala naman akong masyadong ginagawa. Tungkol saan ba yan? Upo ka. Salamat. Sige. Magpapaalam ho sana ako. Baka pwede lang ha. Makauwi po ako na maaga ngayon. Bakit? May problema? Aba, anong meron? Bakit kailangan ka umuwi ng maaga? Wala naman. Gusto ko lang po sanang makauwi ng maaga para mabantayan ko si Ivy. Ay, oo nga pala. Malapit ng mga nakang asawa mo. Oo nga po eh. Hindi nakapunta ngayon yung biyanan ko sa bahay para magbantay sa kanya kaya medyo nag-aalala ako. Okay lang yan, Jerwin. Huwag kang masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Walang masamang mangyayari sa asawa mo at sa baby niyo. Salamat. Pero hindi, ayoko lang kasi mag-isip ng hindi maganda para sa pamilya ko eh. Kaya gusto ko lang sana makasiguro na nasa maayos na kalagayan sila. Naiintindihan naman kita dyan, Jerwin. Kung sa bagay, hindi mo rin nga may iwasan mag-alala para sa kanila. Gusto mo bang umuwi na ngayon para ma-check mo na yung asawa mo? Okay lang ba boss? Hindi, medyo nakakaya naman kung ngayon lang. Pero kahit mga 2 oras bago magtapos yung office hours, pwede na siguro po yun kung okay lang po sa inyo. Hindi, ngayon ka na umuwi. Marami namang sumasalo sa trabaho mo eh. At sa tingin ko naman, may intindihan ka ng mga office mates mo kung bakit kailangan mo umuwi ng maaga ngayon. Kung may magreklamo man, ako na lang ang magpapaliwanag sa kanila. Kung gano'n naman ako, maraming salamat talaga boss. Ako, tatanawin ko po ito na malaking utang na loob. Hindi mo na kailangang gawin yan, Jerwin. Tsaka, pwede ba, pag tayong dalawa na lang nandito, Sam na lang ang itawag mo sa akin. May pinagsamahan naman tayo, di ba? Tama. Kaya lang, may asawa na ako eh. Ay, pasensya ka na. Hindi ko pa rin makalimutan eh. Kung iningatan ko lang yung relasyon natin, baka sa akin ka nag-aalala ngayon, hindi sa kanya. Boss, Sam, hindi na tayo pwedeng bumalik pa sa nakaraan, okay? May asawa na ako. Magkakaanak na nga kami. Ikaw, na-promote ka na. Natupad na rin yung pangarap mo. May kanya-kanya na tayong buhay ngayon. Hindi ko pa rin may iwasang isipin eh. Kung hindi ko pinili ang karir ko, baka hanggang ngayon, tayo pa rin dalawa. Baka tayo nagkatuluyan. Hindi na mahalaga yan sa ngayon. Magkaibang landas na ang tinahak natin. Masaya na ako sa buhay na meron ako ngayon. At ikaw naman, tingin ko naman, masaya ka na rin sa mga na-achieve mo. Gusto mo bang aminin ko sa'yo kung ano yung totoo? Oo, nakuha ko yung mga pangarap ko. Tumaas ang posisyon ko. Pero parang may kulang, Jerwin eh. Para sa ano pa ang lahat ng mga nakuha ko? Kung hindi ko naman kasama yung taong mahal ko. Wala na tayong magagawa dyan, okay? Maligaya na ako kasama ang asawa ko. Lalo na ngayon at magkakaroon na kami ng pamilya. Huwag kang mag-alala. Ano ka ba? Makikilala mo rin yung lalaking para sa'yo. Magiging maligaya ka rin kahit na hindi na tayo. Okay? Okay? Maligaya na ako sa buhay ko. Kahit na hindi kami nagkatuluyan ni Sam. Mayora Iska Morena, mahal na mahal ko ang aking asawa.
At excited na ako sa magiging pamilya namin. Nakakalungkot man ang naging paghihiwalay namin, pero kailangan nang tanggapin ng boss ko na may kanya-kanya na kaming buhay. At ang tanging koneksyon na lang namin sa isa't isa ay ang pagiging magkasama namin sa aming trabaho. Naging matagal din ang relasyon namin, kaya siguro hindi pa niya ako kayang pakawalan. Pero Mayora, iba na kasi ang sitwasyon ngayon. Mabuti na lang ay nakakausap ko pa siya ng maayos, kaya hindi kami nagkakaroon ng problema sa aming trabaho. Sobrang saya ko noong nalalapit na ang panganganak ng aking asawa. Kaya hindi ko talaga matanggap na ang pinapangarap kong pamilya ay hindi na pala mabubuo. Ano yung ginagawa mo? Inaayos ko lang yung mga gamit ni Jasper. Yung mga damit niya, yung mga laruan, itong kuna niya. Tigilan mo na yan. Para saan pa? Huwag mo nang ayusin yung mga yan. Ha? Bakit? Jerwina? Mga gamit to ng anak natin. Wala na tayong anak, Ivy. Huwag ka magsalita ng ganyan. May anak tayo. Kinuha lang siya sa atin ng maaga. Tapon mo na yung mga yan, please lang. Hindi. Hindi ko magagawa yan, Jerwin. Hindi ko basta-basta lang tatanggalin dito yung mga gamit niya. Hindi na natin yan kailangan. Sige, yung mga damit. Ipamigay mo na lang kung gusto mo. Hindi. Hindi ko ibibigay yung mga gamit ng anak ko sa kung Wala ka saan. ng anak. Wala nang ibang pwedeng magsuot ng mga damit na yan. Isipin mo na lang na marami pang mga bata sa lansangan na nangangailangan ng mga damit na yan. Huwag mo sabihin yan. Huwag mo sabihin na pati yung mga laruan ibibigay rin natin sa iba, ha? Sino pa bang maglalaro ng mga yan? Multo? Hindi naman importante yung mga yan eh. Please lang itapon mo na, nahihirapan na tayo. Pwede naman yan eh. Ayoko! Alam kong nasasaktan ka sa pagkawala ng anak natin, Jerwin. Hindi mo kailangan gawin to. Please. Please, Ivy. Pakawalan mo na yung sarili mo. Yung kuna na yan. Tignan mo, nagpapasikip lang yan sa espasyo ng bahay natin eh. Ipamigay mo na yan. Kung sakaling walang gusto kumuha niyan, wawasakin ko na lang yan. Hindi! Ayoko! Yan na lang ang tanging alaala sa atin ni Jasper. Tapos gusto mo sirain, ha? Walang Jasper na dumating, pwede ba? Ivy, yung batang iniluwal mo namatay. Kaya para saan pa yung kuna na yan? Sino pa bang hihiga dyan? Alam ko. Pero wala ka pa rin karapatan na insultuhin ang alaala ng anak mo. Sinabi nang wala ka ng anak! Wala tayong anak! Napunta lang sa wala ang lahat, di ba? Ang akala natin, darating na siya. Umasa tayo na mabubuo yung pamilya natin na hindi naman nangyari. Alam kong galit ka sa nangyari. At nararamdaman ko rin galit ka sa akin. Pero walang kasalanan ng anak mo. Hindi mawawala ang sakit na nararamdaman mo kapag inalis mo yung mga gamit niya dito. Kahit ako na lang ang sisihin mo. Ako na lang yung pagbuntungan mo ng galit, huwag yung anak natin. Hindi ikaw ang sinisisi ko. Kasalanan ko to, Ivy. Kung nabantayan lang sana kita ng mas mabuti, kung natutukan ko lang sana yung panganganak mo, hindi to mangyayari. Sana ako na lang yung nawala. Sana hindi na yung anak ko. Mayora Iska Morena, ayoko naman talagang sisihin at pahirapan ang damdamin ni Ivy. Wala naman siyang kasalanan at wala namang may kagustuhan sa nangyari. Wala lang talaga akong mapagbuntunan ng sakit at galit sa pagkamatay ng aming anak. Hindi pwedeng wala akong sisihin. Pakiramdam ko, kailangang may managot kung bakit hindi ko na mabubuo ang pamilyang pinangarap ko. Siguro, nasa akin na ang problema. Baka may hindi normal sa katawan ko na nakaapekto sa pagpapanganak ng aking asawa. O baka
hindi kulang pa yung atensyon na naibibigay ko sa aking mag-ina. Sa totoo lang, Mayora, hindi ko na talaga alam. Hindi ko matatanggap ng ganun-ganun na lang ang pagkawala ng aming anak. Pero siguro, may pag-asa pa. Baka may isa pa kaming pagkakataon na mabuo yung pamilyang matagal na naming inaasam ni Ivy. Baka pwede kitang maistorbo dyan, oh. Natutulog ka na ba? Inaantok na ako, Jerwin. Bakit ba? Gabing-gabi na. Matulog na tayo. Yun nga eh. Gabing-gabi na. Pero parang ayoko pang matulog eh. Bakit? Di ba pagod ka galing sa trabaho? Hindi ka ba inaantok? Pagod na rin naman. Alam mo namang ganado ako kapag kagabi. Nawawala yung antok ko. Ano bang gusto mong gawin natin, ha? Ivy naman oh. Sige na, alam mo na yun. Sige na, pagbigyan mo na ako. Ay, Jerwin. Wala ako sa mood ngayon. Gusto ko lang talaga matulog. Pero ngayon lang ako ginaganahan. Sayang naman to. Sige na. Bahala ka, magtatampo ako niyan. Jerwin, pagod din naman ako. Di ba may pasok ka pa bukas? Okay lang yun. Gigising na lang ako ng maaga. Kung malate man ako ng gising, magdadahilan na lang ako. Basta ang gusto ko, pagbigyan mo na ako ngayon. Di ba? Sa susunod na lang natin gawin. Inaantok na talaga ako eh. Kailan pa yung susunod? Ito naman, ayoko. Gusto ko ngayon na. Ayoko masayang yung moment na to. Oh. Wala nga ako sa mood. Di ba? Sa ibang araw. Pero ano ba? Pasensya ka niya. Hindi ko mapigilan yung sarili ko eh. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Tuloy-tuloy na to. Erwin, huwag na ako. Sa susunod na lang ako babawi sa'yo. Hindi mo kailangan bumawi. Ngayon na natin to gawin. Hindi ko mapigilan eh. Wala na ako sa mood. Erwin, bakit ba? Hindi mo ako maintindihan. Lamig-lamig ngayon, oh. Hindi ka pa ginaganahan kapag kaganyan. Painitin na natin yung gabi. Jerwin, ayaw ka nga. Baka mamaya mabuntis na naman ako eh. Tapos mapunta na naman sa wala. Kaya nga gusto kong gawin na natin ngayon eh. Bihira naman, oh. Ang kulit mo naman. Tanggi ka ng tanggi. Oh, bakit? Ba't ka nagagalit? Sinasabi ko lang yung totoo. Ayoko lang na pagdaanan ulit natin yung masakit na nangyari sa atin sa anak natin dati. Kaya nga gumagawa na tayo ng paraan, di ba? Para mabuo na yung litik natin na pamilya na yan. Tapos ayaw mo naman. Ano ba talagang gusto mo? Gusto ko rin naman magkaroon tayo ng pamilya, Jerwin. Pero hindi ko masyadong nagmamadali. Nagluluksa pa rin ako sa pagkawala ni Jasper. Irespeto muna natin yung alaala niya. Matagal na tayo nagluluksa, Ivy. Wala na si Jasper. At wala na tayong magagawa doon. Hindi naman tayo pwedeng magluksa na lang habang buhay, di ba? Ngayon kung ayaw mo na magkaanak, bahala ka sa buhay mo. Basta ako, gagawa ko ng paraan para mabuo yung pamilyang pinapangarap ko. Magmula nang maging magkarelasyon kami ni Ivy, hindi naman kami madalas mag-away, Mayora. Nagkakaintindihan kami sa maraming bagay. At yun nga ang dahilan kung bakit ko siya nagustuhan. Iba lang talaga ang epekto sa amin ng pagkawala ng aming baby. Naging iritable at desperado na siguro ako na magkaroon pa ng pamilya. Hindi ko gustong gawin pero napagbubuntungan ko na naman ng init ng ulo ang aking asawa. Mahal na mahal ko siya, Mayora. At hindi ko intensyon na masaktan siya. Pero kung meron man akong pagkakataon na magbibigyan ako ng anak, kukunin ko yun para lang magkaroon ng buong pamilya. Napapadalas na ang mga pag-aaway namin ni Sam. Sa tuwing humihirit ako sa kanya, naggumawa na kami ng paraan para makabuo ulit ng isang anak. Pero Mayora, ayaw pa rin niya.
Paulit-ulit na lang yung dahilan niya na ayaw daw niyang insultuhin ang alaala ng namatay naming anak. Kaya nakaka-frustrate lang para sa akin dahil hindi niya pa rin maintindihan na wala na kaming magagawa sa bagay na yun. Pero dahil mahal ko siya, nandun pa rin yung pag-iintindi ko sa kanya. Kaya napapawi rin ang galit namin sa isa't isa. Mas pipiliin ko pa rin maayos ang problema naming mag-asawa kahit anuman ang mangyari. Pero hindi ko akalaing magkakamali pala ako. Hindi ko rin pala kayang panindigan ang pagiging mabuting asawa kay Ivy. Boss Sam, pwede ka bang makausap? O Jerwin, bakit? Anong problema? Boss, magpapaalam lang sana ako kung pwedeng makauwi sana ako na maaga ngayon, no? Teka, Pansin lang ako, bakit parang ang kinis-kinis niyo ngayon, boss? sus, ikaw talaga Jerwin. Inuuto mo lang ako para payagan kita. Baka dahil sa ginamit kong sabon yan. White rose papaya with vitamin B3, papaya puti, papaya fast. Yung pala yun. Sige. Sasabihin ko rin yan kay Ivy. Pero buko naman, boss. Sige na, payagan mo na ako. Ang dami kasi na pinapagawa nyo eh. Baka hindi matapos kaagad yun ngayong araw. Ay, sabi ko na nga ba hindi. Tapusin mo na nga yan. Sa tingin mo ba madadaan mo ko sa panguuto mo? Sige na, balik na sa trabaho. Huwag kang mag-alala. Kung sakaling bumagyo man o hindi ka makauwi, hindi ka naman maiiwang mag-isa dito sa opisina. Nandito rin ako. May mga dapat din akong tapusin ng mga trabaho. Grabe, Jerwin, ang lakas ng bagyo. Tignan mo, oh. Bahang-baha na sa labas. Oo nga, boss eh. Nag-aalala na tuloy ako sa asawa ko. Tinawagan mo na ba yung asawa mo? Ano na raw ang nangyayari sa lugar nyo? Yun na nga. Tumataas na raw yung tubig sa labas ng bahay namin. Nakapagtaas na raw siya ng mga gamit at safe naman daw siya. Yun nga lang, sabi niya rito. Medyo nagagalit. Hindi ko raw siya natulungan. Wala raw kasi siyang kasama dun eh. Sorry, Jerwin, ha? Kung hindi dahil sa akin, magkasama na siguro kayo ngayon ng asawa mo. Hindi, okay lang boss. Ano ka ba? Kailangan ko rin naman tapusin yung mga trabaho ko. Saka, alam ko namang maiintindihan ako ni Ivy. Napakaswerte ng asawa mo, Jerwin. Pero naiisip ko lang, no? Kung ako yung nakatuluyan mo, kung ako kaya yung naging asawa mo, magiging maintindihin din kaya ako sa'yo? Boss, Sam, huwag na natin pag-usapan yan. May asawa na ako. Kaya mas mabuti pang kalimutan na lang natin kung ano man yung namagitan sa atin noon. Hindi ko magawa eh. Nahihirapan ako. Alam ko namang pareho tayong nangungulila ngayon. Ikaw, sa anak mo. At ako naman, ikaw pa rin ang hinahanap-hanap ko. Namimiss ko na yung mga halik at yakap mo. Kahit ngayong gabi lang. Pagbigyan mo na ako. Hindi ko alam kung ano ang nangyari. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi man lang ako nagreklamo o pumalagman lang sa gustong mangyari ng aking boss sa amin noong mga gabing yun. Kung kailan pa namang bumabagyo, Mayora Iska Morena. Nag-iisa lang din sa bahay ang aking asawa. At pagkatapos namin gawin ang kasalanan namin, hindi ko maiwasang makalimutan na boss ko si Sam. Napagtaasan ko siya ng boses habang siya naman ay parang batang nagmamakaawa sa akin na patawarin ko raw siya. Parang bumalik yung sandali na ako yung mas dominante sa kanya nung ako pa yung boyfriend niya.
Pero kailangan ko siyang sisihin. Hindi ko dapat magagawa ang pagkakamaling ito kung hindi niya ako tinukso. Nangako naman si Sam sa akin na walang makakaalam sa mga nangyari. Pero ang tanong, Mayora, hanggang kailan ba namin maitatago ang naging kasalanan namin? Boss? Boss Sam, pinatawag mo raw po ako? Pwede ba, Jerwin? Wala akong panahon para sa mga formalities mo na yan. Huwag mo na akong tawaging boss. Hindi ngayon yung oras para dyan. Teka, anong nangyayari? Teka, bakit parang ang init ang ulo mo? May problema ba? May nagawa ba akong mali sa trabaho ko? Oo, may malaking problema tayo. At hindi lang ikaw ang may kasalanan. Tayong dalawa. Teka, ano bang nangyayari? Pwede bang diretsuhin mo na lang ako, Sam? Ano ba talaga yung problema? Ang dami kong ginagawa, ang dami mong inuutos eh. Ay sorry Jerwin ha. Hindi ko akalaing darating tayo sa ganitong punto. Huwag ka sanang magalit sa akin. Hindi naman ako galit, pero syempre, nakakainis kung hindi mo sa akin sinasabi kagad ko anong problema. Ang dami kong ginagawa. Jerwin, naalala mo ba yung bumagyo? Tapos naiwan tayong dalawa dito sa opisina. Pwede ba, Sam, huwag mo nang ipaalala sa akin yun. Malaking pagkakamali yung nagawa natin na yun, kaya kalimutan na lang natin yun. Pero yun nga yung problema Jerwin. Nagbunga yung ginawa natin nun. Teka, anong nagbunga? Teka, hindi pwede to. Huwag mo sabihin. Oo, tama yung hinala mo. Buntis ako. Hindi dapat mangyari to, Sam. Hindi pwedeng magbunga yung naging kasalanan natin. Pero nangyari na nga Nabuntis mo na ako. Kaya nga kinakausap kita ngayon. Ano gagawin natin? Hindi ko alam. Di ba ikaw yung boss ko? Ba't ako tinatanong mo? Jerwin, Di ba dapat ikaw yung nakakaalam kung anong dapat nating gawin? Huwag mo akong pinipiloso po ha. Kasalanan natin tong dalawa. Pero ikaw rin tong hindi nag-ingat Nabuntis ako dahil hindi mo mapigilan yung sarili mo. Ano? Ako pa ngayon sinisisi mo? Kung hindi mo ako inakit, hindi mangyayari to. Diyos ko, paano gagawin ko ngayon ito? Anong sasabihin ko sa asawa ko? Kung bakit ba naman kasi nagpadala ako sa paglalandi mo Gusto ko magkaanak ulit, pero dapat sa asawa ko, hindi sa'yo! Mayora Iska Morena, hindi ko akalain na malalagay ako sa ganitong sitwasyon. Isinumpa kong hindi ko lolokohin ang aking asawa. At ang tagal kong iningatan ang aming relasyon para lang humantong ito sa ganitong problema. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Siguradong may mga magagalit sa akin. Pero aaminin kong naisuggest ko na rin kay Sam ang ipalaglag ang bata. Mayora Iska Morena, ayoko kasi talagang malaman ni Ivy ang nangyari sa amin. Pero hindi pumayag si Sam sa sinabi ko. Ipaglalaban daw niya ang buhay ng anak niya. At para sa kanya, hindi kasalanan naging bunga ng pagkakamali naming dalawa. Haharapin daw niya ang lahat. Pero hindi raw niya bibitawan ang pagiging ina sa kanyang anak. Mukhang hindi ko na malulusutan ang sitwasyong pinasok ko, Mayora. Wala na akong maisip na ibang paraan. Ito na lang siguro magagawa ko. Para lang matapos na ang lahat ng ito. Ano ba yung pag-uusapan natin? Bakit ganyan ka? Hindi ko mapintay ang mukha mo Ivy, meron kang dapat malaman. Ano nga yung dapat mong sabihin? Ano yung dapat kong malaman? Teka, bakit parang kinakabahan ka ha? May problema ba? May kasalanan ako sa'yo. Malaki yung kasalanan ko, pero sana mapatawad mo ako. Kasalanan? Jerwin, wala yata akong alam na may kasalanan ka sa akin. Maniwala ka sa akin. Nagsisisihan ko yung mga nagawa ko. Sana hindi pa napasilip.
masira yung tiwala mo sa akin. Sa totoo lang, nagugulahan na ako kung ano yung sinasabi mo. Paano kita maintindihan kung hindi mo pa sinasabi sa akin eh? Ayan, iyak ka na ng iyak. Ano ba yun? Sabihin mo na. Nung gabing hindi ako nakauwi. Nung bumagyo, naalala mo, naiwan kami ng boss ko sa opisina. Ganun ba? Magkasama kayo ng ex mo sa opisina? Ha? Habang ako, mag-isa lang ako dito at nag-aalala na baka pumasok yung baha dito sa bahay. Ang akala ko ba mag-isa ka lang doon? Yan yung sinabi mo sa akin ah. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Naging mahina ako ng gabi yun. Natukso ako. May nangyari sa amin. Hayop ka, Jervin. Pareho kayong hayop ng babaeng yan. Namatayan na tayo ng anak. Nakuha mo pang makapaglandian. Ang bababoy niyo! Hindi ko naman ginusto yung mga nangyari. Nadala lang ako. Hindi ko napigilan yung sarili ko. Ivy, mahal kita. Sana maintindihan mo rin ako. Sa tingin mo ba, ha? Mapapatawad ko yun ng ganun-ganun na lang, ha? Magsama kayo ng kabit mo! Wala kaming relasyon ni Sam. Isang gabi lang naman yun eh. Isang gabi lang na nakagawa kami ng kasalanan. Kaya nga inamin ko to sa'yo ngayon eh. Para ngayon palang maayos na to. Umamin ka. Kaya ka ba umaamin ngayon dahil nabuntis mo siya? Ha? Tama ba ako? O tama ako? Sabihin mo sa akin kung ano yung totoo. Ayoko dumating pa sa puntong mapibigla ka. Oo. Aaminin ko. Nabuntis ko siya. Ivy, patawarin mo ko. Alam ko hindi na magiging madali ang lahat. Pero sana matanggap mo yung sitwasyon natin ngayon. Hindi! Hindi ko matatanggap! Sinira mo yung tiwala ko sa'yo! Minahal kita, ha? Pagkatapos ito pa yung gaganti mo sa akin, ha? Ayoko na! Ivy! Magsama kayo magbabuyan ng kabit mo! Hindi ko siya kabit! Wala kaming relasyon! Wala akong pakialam! Ito yung mga damit ng bata! Kunin mo! Ipasuot mo sa magiging anak niyo! Ivy, huminaw ka lang. Kumalma ka. Pagkatapos ng ginawa niyo, hindi ako hihinahon. O ito yung mga laruan! Ipalaro mo dyan sa iluluwal ng kabit mo! Ito! Ivy, huwag ka naman ganyan. Hindi naman natin kailangan umabot pa sa ganito. Pag-usapan natin ito na maayos. Wala na maayos! Wala na! Sira na ang lahat! Kunin niyo na lahat sa akin, ha? Pati yan! Ito po na! Ibigay mo na sa kanya yan! Dapat yung anak kong ihiga dyan eh. Pero dahil sa kainitan ng katawan mo, ibang bata na yung gagamit yan. Lumayas ka dito! Ivy! Dalhin mo na yan! Buong pamilya yung pangarap mo, di ba? Ha? Magsama kayo ng kabit mo para buo na yung pamilya niyo, mga hayop kayo! Lumuhod pa ako sa harap ni Ivy at nagmakaawang bigyan pa rin niya ng isa pang pagkakataon ang relasyon naming mag-asawa. Pero parang wala siyang narinig sa mga sinabi ko. Desidido na talaga siyang palayasin ako at tapusin na ang lahat-lahat sa aming dalawa. Napakasakit para sa akin dahil totoo naman na siya lang ang minamahal ko. Nang dahil lang sa tukso at init ng katawan, nagawa ko siyang pagtaksilan. Sa ngayon, nakikitira muna ako sa aking kapatid. Sinusubukan ko pa ring ayusin ang problema namin ni Ivy. Kahit na hanggang ngayon, ayaw pa rin niyang makipag-usap sa akin. Nagbibigay naman ako ng pangsuporta kay Sam at sa anak namin. At mabuti na lang at nakahanap agad ako ng malilipatang kumpanya. Dahil ang pangit namang tingnan kung hanggang ngayon, magkasama pa rin kami ni Sam sa trabaho. Mayora Iska Morena at mga idol, sana
maging patas kayo sa akin. Lalo na sa panghuhusga nyo sa aking kwento. Mayora Iska Morena, maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Hanggang sa muli, nagpapasalamat, Jerwin.